Tapos na ang Semana Santa ngunit tila extended ang penitensya ng mga public utility drivers dahil sa nakaambang mega oil price hike bukas, Abril 7. Ito na ang ikalimang sunod na linggong taas presyo sa langis. Wala pang abiso ang ilang oil companies ngunit ang Shell nag-anunsyo na aabot sa 2 piso kada litro na aumento sa diesel at aabot naman sa 6 na piso kada litro at 10 piso kada litro ang aumento sa gasolina at krudo. Dahil sa walang prenong oil price hike, matindi na umano ang dagok nito sa sektor ng transportasyon. Mas okay noon kasi kumikita kami noon ng mga 500, 400. Mababa pa, mga Magkano libo. kinikita natin? Libo rin. Magkano po? Estimate? Mga 1 to, ganyan. Mga 1,000. Itong day panatasan sa tuyang, gasolina, medyo talagang maraypaan sa muyang pangayo. Nakakapuli pa kami ni sapat sa samuyang pamilya. Maski nga ni ang boundary medyo haralang ka. Pero okay pa kasi dahil pa kami apektado sa gasolina ta. Basta ano lang yun sir, kumakarga ako ng 1.5, 1.6 sa 2 rounds yun, 2 rounds. Kung dati ay 700 piso lamang ang ipinakakarga sa kanyang pamasadang UB Express, ngayon umaabot na sa 1,500 piso ang ikinakarga na malaking epekto umano ito sa kanilang pang-araw-araw na kita. Dati kang dahil pa naglubungan ang crudo, ang kinakarga ko 700. Yun, kuminsan 650. Ngunyan, 1.5 na. Lampas 1.5, 1.550. Dati nung kinakarga ko 1,200, ngayon naging 2,600 na. Sobrang apektado kaming marekang pangayod ngunyan. Lalo pa pagtas kang gasolina, medyo nagdikit si pasayro mi. Ayon sa Energy Department, may kasunduan ang Pilipinas at Iran sa safe passage ng mga barkong patungong Pilipinas. Hindi pa rin umano ito nangangahulugan na bababa na ang presyo ng langis. Nanawagan naman ang grupo ng tsuper sa pamahalaan na agarang tugunan ang inaasahang pagtaas ng presyo ng langis na ipapatupad bukas. Sana po, bumalik sa dati yung diesel para man mabalik sa dati yung namin, hanap buhay. Kasi kawawa naman kami. Pangapodang ko lang tabi sa sa nakakataas o sa ibang sektor kan sa tuyang pamasada Sana kung paano ta mapupugulan ang pagtaas kang gasolina. Kasi talagang dawa si Isayman, maski ba kung para kayod apektadong marekang pagtaas kang gasolina, lalong-lalo na sa krudo. Eli Balbin, CSN.